Habang buhok. Hello guys, this is Michael Timbang ulit at ngayon ay magkakaroon ulit tayo ng panibagong video. So sa ngayon bibilisan ko na lang ng konti kasi nagmamadali ako, kailangan ko na magpagupit kasi di ako available ng buong linggo. May trabaho tayo. Yun nga pala, pasensya, di ako nakapag-upload noong nakaraang linggo na naka-schedule yun yung tutorial tungkol sa laptop naman, kukonek yung mixer. Pero ngayon medyo iba yung gagawin natin. Kasi order ako sa Lazada ng pick-up ng gitara, yung sound hole pick-up. So, eto yon, lalagay ko na lang yung price sa screen. Ito ay isang sound hole pick-up. Yun kasi yung pick-up ng gitara ko, yung sa etong piezo pick-up, di ko alam, parang may problema ata sa gitara o dun sa pick-up niya. Medyo may ground, tapos ay gumana ng yung low Z niya, yung balance connection. Ito ay gumana nito. So ito yung ginagamit ko pag nagko-cover ako. Pero parang malakas yung ground niya, kaya papalitan ko na lang ng pickup. Pero di ko alisin yung piezo pickup nito. Papalitan ko lang din yan pag nakabili na akong bago. So magiging dalawa yung pickup ng gitara ko. Pero ngayon papakita ko sa inyo paano ko i-install yung pickup na to. Although ngayon ko lang siya gagawin, nanghiram nga lang din ako ng barena dito sa kapitbahay. Pero gagawin natin yan sa siguro safe na paraan para sa gitara natin. Kasi bubutasan natin tong gitara natin dito dito dahil dun sa meron siyang dalawang knob, yung volume saka yung tone. Tapos bubutasan ko yan bandang dito na lang sa taas. Hindi ko na itatabi dito. Kasi pag nagre-record ako, cover, nakaupo ako, tapos tatamaan yung jack ng cable, tapos nagkakaroon ng ground, kaya ibay ko na lang yung pwesto. So ano ba yung sound hole pickup? Pinagkaiba niya sa piezo pickup. Yung piezo pickup kasi meron tong 9 volts battery para mag-operate. At the same time meron din tong tuner. Pero ito kasi passive ata tawag dito. Di na niya kailangan ng battery. So direkta na yan. Ito ilalagay natin sa butas ng gitara natin. Yung pickup na yan. So parang similar siya sa mga electric guitar kasi ganito mag-pick up ng sound yung mga electric guitar. So sa tingin ko baka mas maganda din to kapag ginagamit tapos may effect tayo, pedal effects. So susubukan din natin to, nalagyan ng distortion, baka pwedeng gawing electric guitar. So bago tayo mag-umpisa, kung bago kayo sa aking channel, ay pa-click muna ang subscribe button sa baba at pa-click ang notification bell para sa mga susunod ko pang videos na i-upload ay mano-notify kayo. So etong microphone na ginagamit ko ay yung Kevler PM830. So eto, nire-record ko to sa cellphone ko. So direkta lang yan. Actually hindi. Gumagamit ako ng mixer na Yamaha MG 04 Bluetooth. So kung gusto niyo makita yung mga review niyan, review ko. So lagay ko na lang yung link sa description. So mag-umpisa na tayo. Hello. Yan no. So una, alisin muna natin yung mga string ng gitara ko. So ayun na, naalis na natin yung string. Tapos una kong gagawin, tansyahin ko lang tong mga wire nito kung hanggang saan naabot. Kasi mamaya butasan natin yung gitara natin tapos mali pala yung butas kasi hindi aabot yung wire. So etong output niya, siguro abot naman dito.
Siguro ito yung sa tone. Ito yung sa tone. Ito yung sa tone. Ito siguro yung sa volume. Mukhang aabot naman siya kahit saan natin lagay eh. So, alisin muna natin to. So, bago natin butasan yung gitara, check muna natin baka meron tayong tamaan na structure dito. Kasi kadalasan sa mga gitara, lalo na yung mga magagandang pagkakagawa ng gitara, meron mga ano dito eh, kahoy na mga structure dyan. Para yun sa mas maganda yung tunog ng gitara. So, tingnan natin kung may tatamaan ba tayong mga kahoy dyan. Kapag may tatamaan tayo, iwasan natin syempre para hindi masira yung gitara natin. Tingnan natin kung pwede itong dalawa. Mukha namang walang tatamaan. So, pwede na dito. Kuha lang ako ng marker. Yan, so subukan nating butasan yung gitara. Yan, no, di ko alam kung anong bala tong nakuha ko eh, pero siguro pwede na to sa pangkahoy. Siguro dito ko na ilalagay yung isang knob niya. Yan, mukhang okay naman na yung butas natin dito sa dalawa. So, lipat tayo dito sa likod. Siguro mga bandang dito na lang yung butas ko.
So ayun no, na after natin nakabit tong tatlong to, ito nasa likod, itong dalawang dito, balik natin tong mga string para matansya natin kung saan natin ilalagay itong sound hole pickup. Humihina yung tunog, ibig sabihin yun yung volume. So kapag ito naman, nag-iiba yung tunog niya, yung medyo siya yung sa tone. Kapag ito, humihina, yun yung sa volume. So ayun no, hanggang doon na lang yung video natin ngayon. At ako'y nagmamadali, kailangan ko magpagupit. So make sure na lang na higpitan natin tong mga nandito sa likod. Hanap tayo ng tools para mahigpitan to. Saka tong dalawa sa volume saka sa tone niya. Yung sound test nito, pagkukumparahin ko yung sa piezo pickup at yung dito sa sound hole pickup. Pero sa susunod na video na yon, pati din yung sound test sa susunod na video na to. Kasi para hindi na masyadong humaba yung video natin. Masyado nang boring yun. So, salamat guys sa pagsuporta sa akin at hanggang dyan na lang yung video natin ngayon. Sana ay nakatulong ako sa inyo at huwag kalimutan mag-subscribe sa akin channel. By-click ang notification bell. By-click yung all para sa mga susunod ko pang videos ay manonotify kayo. At meron din pala akong Facebook page kapag meron kayong mga tanong. Nandito lang yun sa comment section sa baba. No? Pwede nyo ako hanapin doon. Palike na lang yung page ko doon at nag-upload din ako ng mga covers doon. So hanggang dyan na lang. Ingat kayo guys. Stay safe.